Dengue at LBM banta sa kalusugan ngayong tag-ulan na dito po sa Dagupan City. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin ulit, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nagbabala ang City Councilor na si Councilor Dr. Jalis Cayabyab ng Dagupan sa publiko na mas maging maingat sa may ininom at kinakain ngayong tagulan dahil sa pagtaas ng panganib ng mga sakit na nakukuha sa kontaminadong pagkain. Sa isinagawang flag raising ceremony noong Lunes, Hunyo 22, binigyang diin na mas madali umanong kapitan ng mikrobyo ang mga pagkain kapag maulan dahilan upang dumami ang kaso ng mga sakit tulad ng diarrhea at LBM. Umpisa na ho ang rainy season. So kaakibat nito ay marami ho tayong maaaring mga sakit na pwedeng makuha kagaya ho ng mga dengue, ng AGE o yung pagtatae, mga ganon. Pasan ho natin yung stagnant water. And of course, paalala ho na pag may mga sintomas na ho tayong nararamdaman, kagaya ho ng mga paglalagnat, pananakit ng mga kasukasuhan. Kung may suspetsya ho na may dengue, syempre andito lang ho ang City Health Office. Bukod sa kaligtasan ng pagkain, tinututukan din umano sa lungsod ang mga posibleng pamugaran ng lamok na nagdadala ng dengue. Pinaalalahanan din ng publiko na agad magtungo sa City Health Office kung makararanas ng mga sintomas ng dengue tulad ng pananakit ng katawan, lagnat at iba pang senyalis ng sakit upang agad na mabigyan ng kaukulang lunas. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.